Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Grabe. Grabe lang talaga ang mga tao ngayon na para bang walang pagtaas ng presyo ng gasolina. Apakaraming tao sa mall. Wow, iba talaga na pag Pilipino, no? Saka na lang medyo maghahawak or mag-hold back sa pera kapag ka talagang alam na gipit na. Pero kapag ka ganitong mga holiday, wow! Want to sawa sa paggastos. Well, kung ikaw ay kagaya ko na medyo behave muna sa paggalaw ng pitaka, saktong-sakto ako po muna ang iyong pwedeng tambayan para naman medyo magising-gising ka. Magising-gising ka sa realidad na lahat ng bilihin ngayon nagmamahal na. Sana all minamahal. Tara! It's a happy Friday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babae. Takbo ng takbo. Sa isip mo. You're down the lerang atleta DJ Mara Tony para sa programang Love Trip. Trip! Simulan mo nang mapagtripan ang pagbabike. Dahil sa panahon ngayon, mas mabilis kang makakapunta sa karoroonan mo pag nagbike ka, plus wala pang gasolina. Diba? Taas kamay sa mga marunong magbike dyan at medyo nakapag-invest sa magandang bike. Uy, in fairness. Pero iba, wag mo naman planuhin magnakaw ng bike sa kapitbahay. That is a very bad. Anyway, ako pong inyong matatambayan ngayong araw, ang inyong kadaldalan, magmula 3 to 6 p.m. yan. Sa programang Love Trip, kung saan usapang kasarapan at kahabaan ng buhay. All about health and fitness. And speaking of fitness, alam mo, makakwento ko lang. Sa Laguna po, since taga Laguna ako, ang daming magagandang spots sa Laguna. Talagang worth it puntahan para mag-bike trip. Ito yung Nagcarlan, Pagsanhan, Liliw. Ay naku, nakakatuwa yung Liliw na yan. Nakita ko sa mga isang video ni Nicole Hiala. Isa sa mga pinupuntahan niya dyan yung napakasarap na pianono. Nakatikman mo na ba yung pianono, B? Ayun yung yung cake na binudburan ng sandamukal na asukal. Charot! May asukal siya sa labas, tapos sa loob para siyang custard. Diba? Ang sarap niyan. Perfect merienda. Kasama ng kape. Huwag mo nang lagyan ng asukal yung kape, yan ka na naman. Diba? Yung brewed coffee lang. Pero ang trip natin ngayon, all about biking, Kung hindi kita mabudol-budol sa pagtakbo, alika mag-bike tayo. Diba? Kahit one way or another, this is also good. Lalo na ngayon, sa panahon ngayon na mahirap bumiyahe. Hindi lang dahil traffic. At syempre rin, magkano na raw ang litro ng gasolina? 130? Ba, iba ka na. Ibang level na ng pagtaas to, be. Kaya dapat ikaw rin, ibang level ka na, ha? Ibang level na rin yung pag-iisip mo kung paano ka ba makakatipid. O siya, mamaya pag-usapan natin yan. But ngayon, hold on tight. Kung nasan ka man, kung nakasakay ka sa bike ngayon, hawakan ng radyo, cellphone. Baka mahulog yan habang nakikinig ng Feel Good Music ngayong Feel Good Friday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!